yummy. Yummy. So yummy, yummy. May pa-party si Mayor. Hindi tayo pwede doon. Doon na lang tayo sa may lilim. Sana. Na? Ada? Ada? Ganda. Yan. Bahal mo lareta na pa. Yan, dito tayo. Yan. Dito tayo maglalatag. Hihi. Para mamaya maglalakad-lakad tayo. Nebe, kami anak. Lama ka. Huwag ko naman itong pagkain. Tanggalin mo pa yung shoes mo kaya. Laya, bre mo. Wow! Anong dala ka? Ah? Yee! Yan si Bebre. Ako sa kitchen table man. Sige. Yes, my love. Wait. Oh, sit down na ka. Sit down na si Bebre. Loklok na ka, anak. Loklok. Yee! Kakain tayo dito. Nalamig na yung ating doner. Diyaw. Nalamig na yung doner ni Bebre. Nge, nge, nge. Si Bebre ito meron siyang frutas Guys. and yogurt Yogurt. and banana. Gusto mo pa yung banana mo? Ah? Gusto mo pa yung banana mo? Yes, yay. Hmm? Yes, yay. Cheese. Raspberry. Cheese, oo. Cheese daw, cheese. Cheese, cheese daw, cheese, cheese. Kain na tayo, mga kapakners. Naku, malamig na yung pagkain natin. Wow! Ito lang yung chicken. Wala tayong towel. Kain na tayo mga kapakners! Guys. Partners. Kapakners na talaga. Kapakners. Yummy. Mamaya maglalakad tayo mga kapakners. Cheese. Kabit mo yun kita lalam sa kanya ba ngayon mabilad. Ay, kabit mo na rin cheese. Pwede na yun. Banana be, oh. Like banana. Oh. Mami, gutom tayo kan? Gutom ka? Tingnan. Pay mila ko dimla, oh. Wala gutom ka kan? Mami. Gutom ka, sad. Nakachis na kayo. Sarang, gutom ka. Kulang may bread. Sa akin eh. Magsepa. Ngek, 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 kay daddy lang. Miniya ka niya ng ngaso. Sus Mariana. Sus. Iyaki. Nakay mi ang ngaso tatay. Mixing yogurt na. Kapan. Lipat tayo. Wala na mga limuwi, daddy naman. Lumutakla naman ngening Ken. Tayo. Ita. Ken oh. Etakla ita. Yan. Malangin takla. Kapakners. Kapakners. Kain na tayo mga kapakners. Kain muna po kami. Kain muna kami mga kapakners. Belo. Belo. Yummy. So yummy. Yan o, laki jumbo. Jumbo hotdog. Gusto yung cheese tayo may dinan. Nga. Dinan Please? Inan. Ay, may pagisa kaya. Pinata na yan.
Hihi daw. Gusto niya yung cheese. Sabi ko bakit lasang foil? May foil pa pala. Sa baba. Kalangot mo. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Kapakners, Guys. kain po. Yeah. Nandun pala eh. Alam niya talaga eh. Hoy, Samantha Brielle. Bel, Papit. nasan yung puppet niya? Sabi ko. Ay ta, sabi niya, wala dyan. Sabi ko. Kinuha niya doon. Nandun nga pala. Galing niya oh. Bel. Brielle. Uy, puppet. Galing. Puppet. Ganyan. Sino magaling? Di magaling? Sinong magaling? Bro. Uy, Berberg dance. Si Nalo kayo lagi, mami? Nalagyo ng mami? Be, Be, nalagyo mami. Mami? Di ba alam mo na yung pangalan ko, Be? Nalagyo ng mami? Mami? Me? Michelle? Mami? Arte-arte ka. Alam na niya, 8 months pa lang siya noon nung sinabi niya. Mami, Michelle lang. Ani. Mami. Mami. Kagabi tinaguan ko siya, Daddy. Tara, sabi po tayo ng washroom. Maghilamos na. Tapos, nagtago ako dun sa washroom. Nakapatay yung ilaw. Tapos pumunta siya sa kwarto natin. Mami! Knock, Mami! Tapos sinawag ko, Brela! Tapos tumingin siya ganyan. Ay ta! Nakita niya ako sa washroom. Ay ta! Nebel? Tara! Dito tayo. Sa mission. Bea, tara. Yan. Yan mga kapakners. Matutuloy na tayong maglakad sa mission. Yan. Tapos na tayong kumain. Magpatagtag tayo ng kinain. Yan. Para makapag-nap yung si Papit. Harap may kaya kami Papit, Dad. Dahil siguro may patutudya yan. Muling nap time na. Bre, may. Lipa me. Ay, yes, pero yan. May banta nga kakit me nga eh. Basta pinakain lalakaran eh. Akit na naman eh. Alis sa kakit me nga na umo. Eh, balitan me. Kaya bro nga kakit nga na kayan. Diba mo na anong gagawa ng pong na anong kain na. Eh pa mata ka to. Papit! Yan. Tadan! Oh, let's go. Let's go, Papit. Ay, may bayan, may patutod. May patutod na yan. Yee! Papit! Teme, kebitin papit na kengkay ba ni nga atabili. Siloy eh. Halya, ikab mo Kenny oh. Ang kulit. Sipit mo Kenny. Ayan, papit. Papasyal tayo sa mission. Maghahanap tayo ng ano. Bago lang yan eh. No? Ano na puntahan nyo din, Daddy? Na. Pumunta kayo doon sa hanggang sa kahoy, ay sa bridge. Nadagdagan na yung mga mini bridge dito eh. Kasi kakayan din ni Nedi. Inaano nila to, Nedi. Parang no? Balik sinapagyaran yan eh. Yeah, hinaba nila. Ano sa ginagawa? Yung pinapaganda? Anong tawag doon?
Hali, renovate ka no ano. Hali. Tangayusan din. Ganda. Ang ganda na ng weather, mga kapartners. Today is Saturday. Ayan, ikot tayo. Iikot kami. Di wala na yata dyan eh. Diyan kayo galing? Hanggang dito lang. Yan. Gusto mong mag-walking. Pag ano dito, may mga yung season nila, yung mga kokani, nedi. Pwede naman dito kumuha siguro. Kasi ilan na yan eh. Kaysa bibili tayo eh. Kita naman pala ko pa rin po pang ito. O kaya gusto mo daddy dito ka, mag-primitive ka dito. Tapos iwan mo lang din. Gawa ang ano dito. Patang mainita mo, kung nga rin tangkay di. Na dad? Pwede na. Na? Nang sa? Ito mong kabog ka gagawa. Bala mo nga primitive. Kabog ka magobra na magobro. Na? Hindi, ayusin mo lang naman yung mga wood. Gagawa lang ng upuan or lamesa, ganyan. Tapos sabi mo, I'm just vlogging nga mo. Manghinayang ko mo ka rin yung kaya mo. Di ba? Ay, puntahan natin yung turtle pond dito. Nandyan na sila niyan. Ito, di ba nakakatubig to, Neddy? Sa kailan? Uy, lalakonin kayo ng dara, oh. Doon tayo banda. Diba? Baka no, peme. Si Papit, ayun, oh. Di, saan kasi tayo nun dati? Doon pa yun, no? Yung merong upuan, no? Tapos may tubig. Doon pa yun? Galang sapa. Tara, punta tayo doon. Sapa. Malayo ito. Malayo ba yun? Oo. Kasi sa may Just Marion, no? Ito, O sige, doon na lang. Ba. Ayan, oh. Ayan si Papit, oh. Against the light lang siya, mga kapaknors. Ayan. Mahaba to. Dito madalas maraming nagpipictorial ng mga ano. Kaya, nakalimutan ko na. Pag ano yan, pag Papit. spring, ganyan. Winter, maybe autumn. Okay yan, pabrem eh. Iwari sa elimen, uno. Oo, nandito rin. Dad, dito oh. Yan oh, mag-pictorial ka dito. Sapa. Sa... Sapa. Sapa ka? Pag ano na, pag hindi na malamig, pwede ka na nun mag-ano be. Hala. Naduduling na yan, baby namin. Naantok na yan. Yabang ka talaga yan eh. Yan. Mahaba ito, mahaba. Mahaba-haba. Yan si Bral, oh, ba? Hindi ka naman kita be, against the light. Ay. Ba na ka? Yan na ka? Yan oh. Mahaba yan. Diyan nag-ano yung mga isda. Fish. Fishy.
Papasok kita sa basket lagi. Yan. Friends of Mission. Ito yung mga Gabok. oh, kaya ba gusto mo harap mo siya doon. Alis yan. Oh. Against siya sa light, sa wind, sa dust. Hindi, anong tawag dyan sa mga ganyan? Yan, tusok-tusok na yan. Pine? Yung pine ba yan? Halo ah. Ano to? Doon. Halo pa Hmm. Cone pine? True plata rin. Kaya po sa ano kaya po sa ano kang papa mo. Trot-trot. Huwag nalatro. Mali-malo ko rin. Na mali-mali mo na laritan trota. Kaya rin. Trota tanamo. Yan o, parang ano sila. Di ba dad sa atin may ganito? Meron sa atin ganun eh. Alwarin balang pine din. Pine cone. Na? Hapin din nata yan. Na? Dado, malapit na sumibol tong mga to. Oh. Libutin natin yung mga may bula-bulaklak. Ayulad-ulad di oh. Busy si Papet oh. Balo ko talaga yung buri mo, Nebel. Ne? Ne? Alam na alam ko yung gusto mo, Nebel. Ne? Ano sasabihin mo? Thank you po. Lakasan mo. Thank you po. Galing. Love you. Mag-ABC ka pa. Daddy, Tagalog ka nga. Yung malakas. Sikan mo. Kamasikan. Dapat hindi lagi ABCD. Dapat kakanta. Metong. Kapag Dua. tapos ka ng ABC, iba naman. Halo. Para hindi pare-parehas. 4. 5. Ayan, di oh. Ito oh. 6. Di oh, pwede mong gawin upuan to. Nadi, ayan pa oh. Kaya nga. Hindi kasi pwede yung truck dito eh, Nadi. Nadi, meron? Sasakyan dito? Wala, di ba? Bawal? Isakay mo sa truck mo. Wala ka naman truck. Nag-fishing si Bapa oh. Ay, dad, hindi mo kinuha yung pang fishing mo. Di pwede mag-fishing dito? Marami na ko ate. Dapat itang kaya pag-fishing. Yes, bebe. Ayo, ayan, di ba? Meron na silang saranggola, oh. Pwede na siya, lumilipad na. Para no? Hindi nga na. Wow, windy. Oh, bilhin na natin ng saranggola si Brel. Mamaya. Sa Walmart. Kasi sa ano wala eh. Sa Superstore na, di wala na. Parang wala akong nakita. Ayan, oh. Saranggola ni Pepe. Pwede itang kaya. Ben, tingnan mo yung kite Bel, oh. Kaya. Kite. Yun yung playground. Daming bata oh. Huh? Mapupuno na talaga yung mga ano niyan. Dahil maganda na yung weather. The weather. Oo nga, pine nga. Di ba ano yan, Dad? Di ba pine yan? Kailangan yung pag-itang kaya. Nagtataranta ka naman? Sus, nagtataranta ka naman. Ilang ano ba yon? Pwede mo naman soli bukas. Isa. Dito, madali lang magsole. Kung hindi kasya. Tsaka akala ko ba universal yon? Busy si Papi.
Yan o. Dito ka lang maglakad. Mababawasan ka na ng ano, calories. Ready? Oo. Oo, totoo. Kung maglalakad ka, pero syempre hindi ka na maglalakad. Nebe? Nebel? Be, magtagalog muna kayo sa mga kapag-nurse. Kapag-nurse. Niloloko tayo ni Mami, no? Niloloko tayo ni Mami. Ne? Lalad-lad lang tayo dito. Punta natin yung... Oo. Pupunta tayo ng bridge. Kaantaan ng bridge, Brel. Titignan mo yung ano niya. Ayan na, di oh, yung kakani. Kailan yung ano ng kakani? Tanong mo na yung papen? Yan oh, yung cycle niya, di ba? O, mid. Magkala ka rin bato-bato, di ba? Kaya Oo. burrito, ito. Yummy, yummy, yummy. Wow, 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 wow. Mami. Ganda. Ang ganda na ng weather, mga ka-partners. Diba? See the difference? Ito yung GoPro 7 namin. Parang mas maganda yung 7 sa 9. Sa totoo lang. Hindi ko alam kung reject yung GoPro 9 namin or pangit talaga. Kasi tingnan mo dito sa 7, yung settings niya napakaganda, yung stability napakaganda, 'di ba? Ang ganda ng kuha. Pero pag yung ano namin, yung 9, ewan ko, inayos ko na lahat ng settings, ganun pa din. Tapos parang shaky siya. Dadagya tayo dyan. Ayan o, ito yung Kokani. Kokani Salmon Life Cycle. Yan, salmon tawag dyan. Sa atin salmon, di ba? Yan. So, January, yung mga eggs nila mag-hatch na. By May, yan, magsuswim na sila. Pupunta natin yan pag ano. Hindi ka mo naman si Dado. Kinuha na niya Kinuha na niya yung beso niya, no, be? Daddy, tignan mo. Maganda yung ano, yung 7 talaga. Ne? Wow! Ano ka rin, alam ko. I know. Bitutendo ya. Wow, wow. Bitutendo ya, bitutendo ko. Matututa mo. Mami, kayo may pa bitutendo ko talaga? Wala na rin yata itong na yung kagad. Nakatundo ko. Ang ganda niya. Pero may sabi. Hoy, kapag-nurse ka, no? Kapakness! Ano? Hindi na magbaway ka. Hindi na magbaway. Sabalo ka, ibig baway ko? Ika eh! Parang po kasi mag-calcium bawa din. Kapakness! Mami, tanong Ah, kuli. Kapakness! Kaya yan ang lupa mo. Go for stop recording. Oh, yan ha. Parehas sila. So, ito yung kuha ko sa... Tingnan mo yung kuha ko sa 9. Ay, sa 7. Diba? Napaka-smooth.
Ito yung kuha ko sa ano, sa 9. Diba? Makikita mo yung difference talaga. Di, come here. Lewen me. Yung 7 namin, mas clear yung image and color kaysa dito sa 9. Ewan ko. Pero yung settings niya, ano naman, nice ko na to. Dennis. Ay, ka-partners daw, oh. Lobat na yung 9. So, dito na lang tayo sa 7, be. Ka-partners. Magsasa-edit daw si Daddy. Munti ka bang mahulog. Sarap matulog dito na, di? Eh, di tayo maglatag. Higa tayo doon. No. Ano? No? No daw, Daddy. Nung bago si Daddy dito, be, natulog kami doon. Yan na. Maganda naman dito. Kaya marami pumupunta. Pwede ka umakyat doon, yung sa taas. Be? Dito tayo. Si Kapakners, patulugin na natin si Kapakners. Nga. Magkera ka, be? Yan, may higa ka. Yan. Kapakners! Matutulog muna si Kapakners kasi nap time niya. Yeah, see, ganda. See, maganda. Oh, tutulog muna si Ganda. Good night, Ganda. Good night. Nap time. Kaya nga. Pag ano nga, January nag-ano na sila. Yan nga yung life cycle nila. Oh. Mag-i-egg. Mag-i-egg na sila. Then after, pag May, sa May magsiswim na sila. Punta natin ng, ano. Ito naman, Renny Daddy o Renny Wo. See? Spawning. Kapilan niya. The word kokani comes from the silk word kikini, which means red fish. Yeah. Ito, black bear and salmon. Wah! Kaya na magbasa, hirap magbasa. English. Ayun, no? Meron pa doon. Mahaba to, mahaba. Ano yun? Ayan, no? Yung turtle pond. Ayun yung turtle pond, Daddy.
Ano sabi niya? Are you okay? Okay, okay, sabi niya. Okay. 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 Ikaw, are you okay? Na? Are you okay, Be? Gamat. Are you okay? Hindi ka naman nakikita eh, against the light. Ano? Okay, okay daw. Are you okay? Okay. Okay. Yan, mga kapakners. Yes, Mira. Yeah. Okay daw, okay. Okay. Nagta-thumbs up siya. Are you okay? Butang tayo mag-pulpan lagi. Mag-pulpan. Wala naman tayo gamit. Butang buka. Ha? Kachayay pa kayo naman. Ang pindan na yan. Yung kawali mo. Yan. Uwi na tayo. Hindi talaga natin ito natatapos. Pasensya na. Nap time na ni Brielle kasi. Kaya sa susunod na lang po. Okay mga kapakners. Kung nagustuhan nyo po yung video namin, please like, share, and subscribe. Ngayon kung hindi, okay lang po. Salamat sa panonood. Bye-bye. Hopefully next time magustuhan nyo na. Nandyan na tayo, nakauwi na tayo. Ayan, kanina umalis tayo. Buko pa lang yan. Ngayon nakabukad ka na. Tingnan mo, oh. Yan na uunang bulaklak na nag-ano eh. Yan. Partners daw. Narinig niya ako nagbibideo doon. Kapakners! Alam na talaga ni Brel.